In this documentary, you will see different people with different explanation about the topic, the biodiversity and healthy society. What are these two things? Are they related to each other? The biodiversity is the existence of many different kinds of plants and animals in an environment. It is related on achieving a healthy society. Society can be said healthy if all the necessities of the people are given. Magandang hapon po. Ano nga po uling pangalan nyo? Kerinya Marata. Okay po. Magtatanong lang po kami about sa healthy issues. Kung sa bilang isang parent po, nabibigay nyo po ba yung mga basic needs and wants ng mga anak nyo po? At kung mga apo nyo po, mga ganun po? Ay, hindi lahat. Paano nyo po nasabi? Halimbawa lang katulad niyan sa pera. Halimbawa, kung magkano na ang sahod, siyempre hindi mo man sabihin natin namumutang tayo, pero kulang pa rin. Pambayad lang, yun. Ayun talaga, wala talaga. Hindi lahat mabibili lahat ng mga na kailangan sa mga anak mo, sa mga ako ganun. Hindi lahat. Para sa akin, hindi lahat. Kasi, isa lang ang nagtatrabaho, kulang na kulang talaga. Pero, siyempre sa kanila, sabi natin, may mga utang tayo. Una, hindi naman yung lahat na makukuha niya, hindi lahat. Hindi lahat. Yun lang ang hindi ko lahat mabibili niya yung gusto niya, yung sa eskwelahan. O, magawa ka ng paraan parang makaano siya, kailangan sa school, magawa kang paraan. Pero, hindi yung talagang kailangan talagang grabe. Nakukuha niya, pero bago ka makuha, siyempre mag-utang ka muna, gano'n. Mag-utang sa mga iba para makakabili ka lang yung kailangan ng anak mo. Yun ang ko lang sa kanya, yun lang talaga wala na. Maski sabihin ako, sa totoo lang, yung maski umiyak ka ng pero talagang parang gumawa ka ng paraan, gano'n, gawin mo lahat ng pero wala talaga sabihin sa'yo. Pero tinitiis, naaawa ko sa anak ko dahil hindi ko nagagawa yun para sa kanya, pero wala akong magagawa talagang hindi ko kayang tinitiis ko pa rin, pero hindi lahat nabibigay ko sa kanya. Yun lang. Sa tingin nyo po, ano kayang pwedeng gawin ng gobyerno po para sa mga katulad po nating mga simpleng mamamayan lamang? Hindi, dapat tutulungan tayo. Tutulungan natin katulad niyan. Tutulungin yung mga anak namin. Meron halimbawa, scholarship, yun importante. Pero bago man mga siyempre kailangan mataas yung niya, average. Yung man talaga sa rin, hindi yung basta-basta ka matutulungan agad-agad. Tulad nito, halimbawa,
Porkis yun. Pero kami, katulad namin, wala kami Porkis. Hindi lahat nabibigyan ng Porkis. Yun ang ano namin sa medyo may, ang minsan ang gobyerno din may napipili lalo sa mga maliliit na ano. Kasi meron sa gobyerno, yung pero na, yun ang binibigyan. Yung kami katulad namin, wala. So, yun po. Sa tingin nyo po ba, healthy pa rin po ba yung community natin sa ngayon? Hindi na. Bakit po? Kasi sa dami ng tao, dami ng mga sakit at maraming sa. Sabi natin sa dito sa Pilipinas, tama yun, tama. Yun ang ano para sa akin. Kasi, wala katulad ko, nagkakasakit. Yun ang nangyayari sa sabi natin sa mundo na, sa mundo, yun ang para sa akin wala. Kasi matsaka sa mga basura, gano'n, sa mga katulad sa mga tipo, katulad sa may mga sakit, katulad sa may mga sakit sa baga, gano'n, yung mga tula niya, nalagaan yung sa isa. Yun lang ang ano para sa akin, yun lang talaga. Kasi ano, ang dami, sa dami ng tao ngayon, mahirap na, mahirap. Sa kahirapan ng tao, yun ang nangyayari ngayon. Wala na, papagsak na ang ano na. Sabi natin, sa mundo, sa Pilipinas, yun lang ang ano, talagang wala. Mahirap lang, sabi natin sa mga pagkain, maraming nang ano nang napupuha sa mga pagkain ng chemical. Hindi na talaga maiwasan natin. Hindi na natin maiwasan na pagkain, ano-ano mga nilalaan. Yun na ang ano ko, para sa maraming namamatay, maraming. So, yun, magandang araw po. Ano po bang pangalan nyo? Ako si Raymond. Okay po. Mr. Raymond, magtatanong lang po kami about sa healthy issues and biodiversity. Ang una po naming tanong ay, sa tingin nyo po ba healthy pa rin po ba yung society natin nowadays? Pwedeng oo, pwedeng hindi. Paano nyo po nasabi? Healthy cause nakukuha pa rin natin yung mga benefits na nakuha natin sa environment natin. Then, not because hindi natin ito nagagamit sa tamang paraan. Okay po. Yung na enough po ba yung sahod na kinikita nyo para po sa basic needs and wants ng pamilya or ng sarili nyo po? I think no, because based on my experience, kulang na kulang talaga sa kinikita. Kung pa lang sa mga presyo pa lang ng bilihin, sa mga gastos sa bills, tapos yung mga needs and wants pa ng mga relatives, families, and loved ones.
Ilang taon ka na? Ano, 10. Ano pangalan mo? Gecerd. Nakakain ka ba ng 3 beses sa isang araw? Opo. Sa tingin mo, maganda pa ba yung kalikasan natin ngayon? Hindi. Bakit mo nasabing hindi? May mga tao, tapon-tapon na lang ng basura nila kahit saan. Ano pa? Tapos merong mga nagda-drugs, mga nag-ano. Ang dami pa. Sa tingin mo, yung mga magulang mo, na bibigay ba nila sa inyo yung mga kailangan nyo? Opo. Sa paanong paraan? Anong ginagawa nila? Opo. Minsan pag may kailangan kami sa school, lagi po silang nag-ano sa amin. Tapos pag may mga project, lagi po nila kami tinutulungan. Di, nag-aaral ka. Anong grade mo na? 5. Approximately 1.2 billion people in the world live in extreme poverty. Poverty creates ill health because it forces people to live in environments that make them sick, without decent shelter and clean water. The World Health Organization supports countries to design and implement pro-poor health policies, that is, health policies which prioritize and responds to the needs of poor people. This work includes global advocacy, regional initiatives, and direct support to ministries of health in developing countries. The World Health Organization also ensures that the health perspective is reflected in poverty reduction strategies, medium-term expenditure frameworks, and helps to develop sector-wide approaches. I'm Dr. Alicia Quitabrizo, the Program Head of the College of Arts and Science, Department of Psychology, and at the same time, the Campus Research Coordinator of OLFU Antipolo. I'm the first question. Yes. Do you think our society is healthy? Are you talking about the present condition of the society? Yes, ma'am. I don't think the society is healthy at this point in time because there is a sense of disequilibrium that we are experiencing right now. What do our society need for it to become healthy? There are actually a lot of factors for a certain society to be healthy. One of those is to consider the number of people that is living together in a certain situation or condition. As of the moment, we all know that we are overpopulated, and because of that reason, there are really a lot of factors that tends to be a problem that can be rooted from that overpopulation. So I would say that a society can be healthy if and only if there is a point of equilibrium in all its aspects and facets of conditions. Does biodiversity affect the healthiness of our society? Yes, because for some reason there's so-called competition that try to there's a point of competition that is happening right now because everybody in a society is trying to survive for a reason. Okay, ma'am. As a parent, do you think you are giving all the necessities of your children for them to become healthy? As a parent, of course, I'm doing my best to provide my daughter
the kind of healthy living that every parent is aspiring to give to their children. Basically, when you talk about the healthy, I can say that I can give that. But of course, at the end of the day, there are really a lot of factors that can affect those things that I may give to my daughter. Kasi at this point in time, although parents would like to do a lot of things kasi, still environment, society, it really posted a lot of factors that would create the reasons for our children not to be healthy at all. According to biodiversity facts, the Philippines is one of 18 mega biodiverse countries of the world, containing 2/3 of the Earth's biodiversity and between 70% and 80% of the world's plants and animals species. In 2007, an administrative order issued by the Department of Environment and Natural Resources established a national list of threatened plant species indicating that 99 species were critically endangered, 187 were endangered, 176 vulnerable, as well as 64 other threatened species. The loss of biodiversity in the agricultural ecosystem is a direct consequence of habitat destruction via conversion of agricultural land to other uses. The possible negative impacts of biotechnology, natural calamities, or extreme weather events associated with climate change, introduction of invasive alien species, pests and diseases, and inherent institutional problems of government agencies responsible for conserving agrobiodiversity. Anong pangalan niyo? Ito muna, siya muna, ikaw. Ha? 30? Ikaw? Siyan po. Siyan. Ilan taon na kayo? Ito, si 30. Ilan taon ka na? Ikaw, Siyan. 10. Nag-aaral kayo? Ako po. Anong grade niyo na? Ako po 5. 5? Ikaw? Grade 1. So, sa tingin niyo na bibigay ba ng magulang niyo yung pangangailangan niyo sa araw-araw? Ito yung kain daw din. Nakakakain din kayo ng 3 beses sa isang araw. Ako. May merienda pa, no? Ano, sa tingin nyo, kapaligiran natin, ano nang lagay? Maayos pa ba o hindi na? Hindi na po. Hindi na. Bakit? Bakit third? Kasi po tapon na. Marami na? Ikaw siya. Tapon yung ibang tao sa ibang lugar. Hindi nila iniisip na makakasira sa kalikasan. Babahayin, no? Pag ano. Sige. Ano, Sean, sa tingin mo, ano yung mangyayari sa mga ano natin, sa mga halaman, tsaka mga hayop kapag tapon tayo ng tapon sa iba't ibang lugar lang, hindi na sa maayos? Pwede po sila mamatay. Ba't sila mamamatay? Makakain nila na, magkakasakit sila, di ba? Ikaw, sir. Ganun din. Sige. Yun lang. Salamat. Thank you. Magandang araw po, tatay. Ano pong pangalan nyo? Benjamin Gondino. May tatanong lang po kami sa inyo tungkol po sa healthy issues at biodiversity. Magtatanong lang po kami sa inyo bilang isang mamamayan po, sa tingin nyo po ba
healthy pa rin po ba yung yung kapaligiran po natin ngayon? Sa akin lang pananaw, parang hindi na. Bakit po kaya? Kasi una-una sa mga pabrika nga pinagtatayo dito sa atin eh. Kaya medyo madumi na yung kapaligiran natin. Yun lang po. Yun lang, makuha sa akin lang yun Apo. Ang pangalawa po naming tanong, sa tingin nyo po ba, maayos pa rin po ba ang daloy ng mga tao at hayop? Kumbaga po, healthy pa rin po ba sila or hindi na po? Sa akin, sa panahon ngayon, medyo tagilid na rin yung mga hayop ko kahit tao eh. Dahil nga sa sinasabi ko sa mga chemical, lumaganap na rin ngayon. Sa tingin nyo po ba, may paraan po ba para maayos yun? Kung gawin nyo lang nasa pamahala, ay siguro kaya pa rin naman nila yan. Kasi wala naman yung posible pa ginusto ng tao. Yun lang po. Ang pangatlo po naming tanong, kung sa inyong katayuan na napoprovide nyo pa rin po ba yung mga kailangan at mga gustuhin nyo po? Sa totoo lang, sa ngayon, medyo hindi makayanan dahil sa sobrang mahal ng bilihin ngayon eh. Kaya lang talagang may kukuha ko lang. Yung sa akin lang yun wala sa iba. Sa tingin nyo po, ano po kayang pwedeng gawin ng gobyerno? Sa palagay ko, una-una nilang bigyan pansin yung mga bilihin. Sobrang mahal. Yan lang talaga sigurong nakukuminto. Yun lang po. Saka yung mga trabaho din, dapat patataasan nila yung sahod ng mga manggagawa. Yan siguro medyo makakakuha ng tao, ang bayan. Yan lang. According to COHAB Initiative, health is our most basic human right. For most people, it does not mean freedom from illness, but a state of overall social, emotional, physical, spiritual, and cultural welfare. Being well and having the capacity to look after our health and that of our family or community depends upon a range of factors, including our economic status and ultimately on our environment. Health is therefore one of the most important indicators of sustainable development. And biodiversity is the foundation for human health. By securing the life-sustaining goods and services which biodiversity provides to us, the conservation and sustainable use of biodiversity can provide significant benefits to our health. In contrast, the continuing loss of biodiversity on a global scale represents a direct threat to our health and well-being. Biodiversity and healthy ecosystems can provide important natural buffers against natural disasters such as floods, drought, and landslide. Habitat loss is also a contributory factor in desertification and dryland salinity, impacting on livelihoods, community stability. Those who are poor or sick, or who experience low levels of livelihood security are likely to be at greatest risk from such events. In many regions, rural communities and the poor are typically more dependent upon ecosystems for their livelihood security and well-being, and they are therefore most vulnerable to the impact of disasters if these ecosystems are compromised before or by disaster impact. People who have been displaced by disaster or conflict may be more susceptible to illness and more dependent on ecosystem services for food, shelter, and medicine. Sustainable management of biodiversity can help to provide essential resources for promoting health and rebuilding livelihoods in post-crisis situation.
Roughly 1 in 7 people around the world live on less than $1.25 a day, and nearly half of the global population lives on just $2, and half of all child deaths worldwide. And in regions like sub-Saharan Africa, 1 in 4 people are malnourished. Sanitation are absolute necessities. Yet nearly the same number of people without access to food lack access to water. And 1/3 of the world's population risks disease by not having adequate sanitation. Educational opportunities. The UN predicted in 2011 that if all students had even basic reading skills, world poverty could be reduced by more than 10%. But illiteracy is an asymmetrical problem and affects considerably more women than men. Of roughly 780 million illiterate adults worldwide, 2/3 are female. As a result, women have considerably fewer opportunities, and it hurts a country's ability to progress economically without a fully educated workforce.